What's up, Simple Coders? Medyo kakaiba ang gagawin natin ngayon kasi po ang ating YouTube channel ay nagkaroon na po ng mahigit 100 subscribers. Yay! At every 100 subscribers gagawa tayo ng mga special project and including this 100. Ngayon sa ginawa ko to, hindi ko sure kung papapasukin pa ako ng mga teacher. Hindi naman ganun kagrabe, okay? Disclaimer lang, sa video na to hindi ko kayo tuturuan ng mandaya, okay? Hindi ko sinasabi na ang pandaraya ay mabuting bagay kailanman. Okay? Pero ako, bilang isang estudyante, nararanasan ko talaga yung mga kulang sa oras. Diba? Kahit sinasabi ng iba na time management, meron at meron kayong masasakripisyo. Yun ang totoo. So bilang engineering student, nakakaranas din kami ng mga minor subjects. Okay? So lahat naman ng mga courses, meron mga minor subjects. Meron mga pagkakataon na kahit anong gawin mo, laging kulang ang oras mo. Tapos bibigyan ka ng 10 PDFs na meron 50 pages, kada isang PDF. Tapos magpapaquiz sila bukas. So expect nila tapos mo nang basahin yun and then papaquiz na sila. So ako nun, ang gagawin ko nun, kung halimbawa yung topic namin ay Python, ganyan. Doon sa 10 PDFs na yun, na merong 50 pages, titingnan ko lang yung mga sentences na merong word na Python. Kasi usually, kapag nakita mo na yung mga sentences na may word na Python, nandun naka-define sa Python, ano yung mga importanteng bagay tungkol kay Python. Kaya yun yung naging technique ko kung bakit ako pumapasa sa mga minor subjects ko. Kasi ako hindi naman ako yung mahilig magbasa, no? Meron akong tinatawag na selective reading. Ito yung bagay na, halimbawa, nagbabasa ako pero gusto ko lang basahin yung gusto kong basahin. Kasi i-skip ko yung ibang bagay. But for me kasi from senior high pa naman kasi nag-work yung ganun strategy para sa akin. Yun, dinala ko hanggang college, tapos yun. Pero hindi mo pwedeng gawin yun sa mga major. Ngayon, gumawa po ako ng program. Again guys, this is for educational purposes only. Okay? So welcome po sa ating Cramming Assistant Program. Okay? So ito po, ang gagawin nyo lang dito, insert nyo lang po yung gusto nyo hanapin na word. So dito nyo i-insert yung mga title nyo. So yung topic, yung title, topic ninyo. Tapos hanapin ang program na to doon sa i-copy-paste nyo na content. So halimbawa yung buong PDF na yun, i-copy-paste nyo yun dito, and then hahanapin niya lang yung mga sentences na meron ng word na nilagay niyo doon. Okay, so hanap tayo ng example. Okay, so dito, pumunta tayo sa website ng Python, and then sa pinaka-homepage nila meron tayong makikita ang dalawang paragraph na ini-introduce si Python. Okay, so maikli lang to, pero ito isa-sample natin. Okay, so ang gagawin lang natin, isa-select natin to, tapos i-copy natin, and then balik tayo sa ating program. Oops, hindi yun. Okay, so doon sa kinapi-paste ko, gusto ko lang lumabas sa result ay yung mga sentences na merong Python, word na Python. So ang gagawin natin, i-insert natin dito sa insert word to find Python, and then dito natin ipi-paste yung content kasi ayun yung instruction. Kitang-kita nyo naman, matanda na kayo. Makikita nyo ganyan yung itsura, so masakit sa mata. And then kiklik nyo lang yung find. Ang ganda ng button na ginawa ko, no? So dito sa results, lumabas po ang ating gustong makita ang resulta. Naka-number sila, nilalabas yung mga sentence na merong word na Python. So kahit na ilang paragraphs pa yung ilagay, effective to sa mga e-books, sa mga e-journals, no, yung mga online articles, lalo na sa mga research na pinapublish online, although mag-ingat kayo kapag ginagamit yung research ng iba, okay? So kahit saan pwede mong gamitin to as long na nakaka-copy-paste mo yung content, okay? So meron kasi mga PDF file na hindi kayo hinahayaan no, i-copy-paste mo yun or i-convert yun sa Word document para ma-copy-paste mo yung mga bagay. Pero kapag dumating yung 200 subscribers natin sa channel, i-upgrade ko tong program na to para pwede ka na lang mag-drag and drop doon sa program na to ng PDF or Word document. Tapos, siya nang bahala na mag-summarize nun according doon sa word na gusto mong hanapin. Kaya sabihan nyo yung mga kaklase nyo na tamad din na mag-subscribe, okay, para makuha nyo din to. So, hindi ko muna ilalabas yung source code nito kasi tingnan muna natin yung magiging reactions. Diba? Pagka maraming may ayaw, tapos sasabihin nila, tinuturuan mo maging tamad yung mga estudyante. Online learning na nga lang, hindi pa sila marunong magbasa ng sarili nila. So, kapag kami narinig tayo mga ganun, at tinidiman ng public na huwag natin napakita, hindi natin napapakita. Sa layunin lang naman nito is makatulong sa estudyante, okay? Again hindi ito substitute sa pagbasa ng buong article. Marami pa rin nalalagpasan to. Itong program lang na to kapag gusto mong pumasa at wala kang pakialam kung stress ka. Diba? So anyway, huwag nyo kakalimutan mag-like and mag-subscribe. I-share nyo lagi yung mga videos natin para tuloy-tuloy pa. I'll see you in the next one.